Hello, what is up guys? Eman from Peso Smart PH here. Welcome sa panibagong episode. Shout out to all the podcast listeners as well. I appreciate you all. So today, discuss natin yung mga April dividend stocks. So this is part 2 na. So click nyo lang yung link dito sa right side. So upper right side ng inyong screen kung na-miss out nyo yung part 1. Alright. So let's get started. Yung first one on the list is si Ayala Corporation, Class B Series 1 Preferred Share. So yung stock code niya is ACPB1. Yung sector niya is holding firms. Dividend payment is 6 pesos and 56 centavos. Ex-date on April 19, so that is on Monday na. So dapat within today makabili na kayo kung gusto nyo pang humabol dito sa dividend payment ni Ayala Corporation Class B for this particular period. Record date would be on April 22. Then payment date on May 15, so next month pa. Yung current market price niya is 517 pesos per share. So sa mga bagong investors dyan or like bago sa stock market, medyo steep yung price niya, no? Pero okay naman kasi yung dividend yield niya is 1.27% quarterly and then annually that is 5.08%. And yung 5-year average dividend yield niya is 5% din since medyo stable naman, hindi sobrang tumataas or bumababa yung stock prices ng mga preferred shares. So, yeah, yung yield niya is talagang naglalaro lang sa 5% palagi. Yung 5-year payout ratio is not applicable since this is a preferred share. So, you can't really rely dun sa data na binibigay ng mismong Ayala Corporation kasi yung payout ratio na yun is for Ayala Corporation lang and not for their preferred shares. Next one on the list, yan, di ba? Gustong-gusto natin tong stock na to. Personally, for me, gustong-gusto ko rin tong si SPC Power Corporation kasi consistent siya magbigay ng dividends. Maganda naman yung kanyang yield every single year and okay din yung payout ratio and maganda yung margin, no, nung kanilang business. So, yung sector niya is industrial, electricity, energy, power, and water. So, karamihan sa mga ini-investan ko is mga ganito, no? So, like utilities. So, di ba, Meralco, PLDT, Globe, wala pa akong Globe pero I'm looking forward to buy some Globe stocks soon. Lalo na ngayon, medyo nag-dip, so magandang bumili. And then, GME7, media, di ba? So, na-renew yung kanilang what do you call this? Kanilang franchise for another 25 years. So, from 2021 until 2045 pa meron silang prangkisa. So, yun yung mga parang gusto kong invest na companies. And DMCI and SCC, di ba? So, power din sila involved na business. So, yung mga stable na companies yan, kumbaga parang cash cow na. And medyo mababa talaga yung chance na like malugi every single year. And then yung growth naman ng kanilang income kahit paano is tumataas din. So, I'm all in for that, for those particular businesses and stocks. So, yung dividend payment niya for this period is 40 centavos per share. So, usually nagbibigay siya ng first quarter ng taon and then isa pa late in the year. So, usually December sila nag-a-announce ulit. So, hopefully gawin nila ulit yun para madoble yung yield, no? And syempre, dalawang best time mababayaran ng dividend itong si SPC. Yung ex-date naman is April 20, 2021. So, hanggang Monday pa pwede kayong bumili. Record date is on April 23 and payment date on April 30. So, mabilis yung turnover dito, no? So, April 20 ex-date nila tapos payment date na agad ng April 30. So, that's really nice. Current market price is 10 pesos per share, 10.6 pesos per share. Yung dividend yield for this particular period is 3.8%. So, kapag ka na-double yan, so nasa 7.6%. And then 5-year average dividend yield is 11.92%. So, di ba medyo mataas yung kanilang average dividend yield. And tinake into account ko na itong 3.8% na ito. So, dinivide ko yan. Inad ko yan dun sa mga dividend yield niya noong 2016, 2017, 2018, and 2019. And then kasama to pang 2021. Well, mali pala. Mali pala yung computation ko. Balit 2021, 2020, 2019, 2018, and 2017. So, yun yung 5 years na pinagkunan ko ng data. So, yeah. Yung binibigay nga niya is 11.92%.
Then yung 5-year payout ratio naman niya is 58.23%. So, hindi siya sobrang taas, no? Pero hindi rin siya mababa. So, nasa sweet spot lang natin siya na 50%. So, kahit pa paano hindi sobrang like nauubos, no, yung retained earnings nila. Kasi yung dividends is galing sa retained earnings ng isang business. Alright, yung next one is CJFC. Ayun pala. Isang explanation, no, kung paano nakakapagbigay ng dividends ng isang company na hindi naman kumita the previous year. So kasi sa retained earnings nga nila kinukuha yun. Kasi yung retained earnings na yun, ina-announce yun ng isang business. Every time sila mag-report ng financials nila, ng balance sheet nila, ng income statement nila. So kasama palagi yun sa balance sheet. Kasi like for example, 5 years na isang business. Then year 1 kumita sila every single year 1 million. So yung 1 million na yun is kapag hindi nila like nire-invest sa business or like hindi nila ginastos or like hindi nila pinamigay sa mga shareholders nila as dividends, mapupunta yun sa retained earnings. So yung 5 million na yun is pupunta lang sa retained earnings nila. And then kapag ka sa 5th year nila nagsabi, sige bigay nating dividends tong 1 million sa mga shareholders natin. Pagka nag-report sila after nung bigayan ng dividends, magiging 4M na lang yung retained earnings nila. So I hope that you get the idea ng retained earnings. So kasi 'di ba, itong si JFC nag-announce sila ng kanilang annual report for 2020 and then ang dami ng losses nila. So ang mangyari lang doon, i-deduct doon sa retained earnings yung kanilang losses for that particular year. And then yung retained earnings na yun is, retained earnings pa rin. Pero syempre kapag nag-dip na, like for example, 1M lang yung retained earnings, as last year yung losses nila is 2 million. Then ang mangyayari, hindi na retained earnings, retained deficit na. So diba? Parang nag-dip na sila dun sa parang inipon nila na pera na kinita dun anong business. So I hope that makes sense. Medyo nagbablabber na ako. But yeah, yun lang yung parang explanation ko dun sa retained earnings. And recently ko lang din siya naintindihan, to be honest. So diba, more than 2 years na ako nag-i-invest sa mga companies and bumibili ng stocks. And then ngayon ko lang din to natutunan. So diba, I think kung fina-follow mo ako, narinig mo na before na nagtataka ko, no? And I was asking kayo, yung audience ko, kung paano nakapagbigay ng dividends yung isang company na hindi naman kumita the previous year or like the previous 2 years, 3 years, di ba? Ang explanation nga lang doon is meron silang retained earnings, so doon lang nila kinukuha yan. Anyway, yung sector ni Jollibee is industrial, food, beverage, and tobacco yung kanilang focus. Yung dividend payment naman is 78 centavos per share. So medyo mababa lang talaga magbigay itong si Jollibee, no, ng dividends. Kasi nga, ayun, food business sila and talagang mataas yung expenses nitong Jollibee. And as we all know, sobrang affected sila ng pandemic. So last year talaga is not a very good year for this particular company. Ex-date is April 21. Record date on April 26. Yung payment date niyan is May 12. Yung current market price niya is medyo tumaas na, 183.90. Parang lalaro siya sa 170 before, like the past couple of weeks. But yeah, yung dividend yield niya is 0.42%. So yeah, guys, inana ko na yan. Times 100 ko na yan kasi baka sinasabi nyo na, dapat i-times 100 yan kasi di ba percentage. But yeah, bale, pag dinivide mo, yung 0.78 divided by 183.90, ang magiging result is 0.0042. So, yeah, mababa lang talaga. Yung 5-year average dividend yield is 0.798%. So, as you can see, diba? Evident naman na mababa talaga sila magbigay ng dividends. Yung 5-year payout ratio is 25.09%. Next one is DDMPR, DDMP REIT Incorporated. Yung sector niya is property, obviously. Yung dividend payment is mababa lang din, nasa 2 centavos lang per share. Well, mababa din naman yung price nila, nasa 2 lang, so 2 pesos lang, 2.25 yung nag-IPO sila. So yeah, understandable. And nakita ko kanina,
may article ako nabasa. Actually, hindi ko binasa, nag-skim lang ako. But yeah, sabi medyo nag-dip yung income ni Double Dragon. So yeah. Syempre, maapektuhan yung dividends na binibigay na. And yung record date is April 28. Then, payment date is May 10. And then, yung ex-date is medyo matagal pa. So, next week na din. But yeah, marami pa kayong oras kung gusto nyo humabol. Yung current market price is 2.21. Yung dividend yield is medyo mababa. So, red tayo dyan. 0.92%. 5-year average dividend yield is not applicable pa since kaka-IPO lang nito. Ito yung kanilang unang dividend payment na medyo mababa. But yeah, pagka ginawa nila itong 4 times a year, so quarterly, not really that bad, no? So, 3-ish, 3+-ish% na rin. Almost 4 kung medyo tataas yung mga yield the succeeding quarters. But yeah, it's a bit low for, kung isa lang sila magbibigay ng dividend this year. 5-year payout ratio is not applicable then. Then next one is si Premium Leisure Corp PLC. Actually ito, medyo regrets na binenta ko. Pero okay lang din naman kasi kung hindi ko naman binenta yung PLC ko, hindi ako makakabili ng mas madaming GME7 stocks. So okay lang din. Pero well, anyway, nasa parang mataas din kasi yung yield ng PLC ngayon and then medyo tumaas na yung prices. Since syempre, magbibigay siya ng mataas na dividend yield. Ganun lang naman kasi yung dividends eh. Kasi ito, isipin nyo guys. Yung isang stock is 10 pesos per share. Sabihin natin 100 para madaling i-compute yung percentage. Sabihin natin 100. Ang mangyayari niyan, kapag nagbigay sila ng 5% na dividends for this year, ang mangyayari niyan, ang instant reaction kumbaga ng market is i-correct yung price, no? Kasi pagka bumili ka ng 100 pesos per share na stock tapos ang ibibigay sa'yo is 5 pesos per share na dividends, ibig sabihin nun, nag-a-add yun ng value, di ba? Dun sa stock na yan. Yun lang siya kasimple. Well, para sa akin, yun yung pagkakaintindi ko and yun yung mga parang learnings ko dun sa mga binabasa ko online and mga napapanood kong videos. And then, syempre, since nag-market correction siya, tumaas siya, di ba? So, 105. Syempre, yung mga tao, mas may excite, mas maraming gustong bumili. So, pwede siyang tumaas pa lalo, no? Maging 110, maging 115. And then, ang tendency niyan, kapag X-date na, kasi pagka bumili ka on the X-date, hindi ka na-qualified dun sa 5% nga na dividends. So, hindi ka na-qualified dun sa 5 pesos per share na yun. Ang mangyayari, i-correction yun ng market. Kakaltas siya ng 5% dun sa stock prices. Kasi di ba, parang unfair naman. Bumili ako ngayon tapos 105 ko rin babayaran tapos hindi naman ako qualified dun sa dividend payment na yan. So, yeah, I hope that made sense. Kasi for me, it makes sense. But ayun, parang gano'n lang siya kasimple i-explain or like parang maintindihan. Well, for me. And I hope malinaw naman yung pagkaka-explain ko. And yeah, sana may natutunan kayo kahit pa paano. And medyo nag-gets nyo na rin kung paano nag-work, no? Yung parang market correction. Kasi di ba, ang dami nagdi-dividend play and all that. But yeah, gano'n lang siya kasimple. 105 kasi nga di ba, may 5% na dividend yield din. Ang tendency niyan kapag nabayaran na yung dividends and then X-date nang hindi ka na-qualified dun sa dividend payment na 5%. Ang tendency dapat is bumaba na ulit siya sa 100 pesos per share. Diba? And then, same thing applies lang. Pagka sobrang taas ng dividends, parang yung sa GME7, ganun yung ginump niya eh. Kasi galing siya sa 7.48. Then, parang yung next closest nasa 8.8 na. Parang ganun. So, yeah, more or less, nasa around 15% yung in-increase niya in just one trading day. And medyo hassle din kasi yung pag-announce sila ng dividends. 12 point, ano ba yan? Oras yung pinag-uusapan. 12:56 PM in-announce yung cash dividend sa PSE Edge. So, chill lang yung stock nun. That was on a Friday. So, grabe talaga yung pagtaas. Yung pag-jump nung prices nung Monday, bali March 29 yun. So,
29, 28, 27, 26 in-announce eh. Tapos 4 minutes na lang sa market, hindi ka na naman pwedeng bumili ng, well, pwede ka pa rin bumili, no? Pero, like yung same market price na lang. Yung last traded price, yun lang yung pwede mong bilhin. But, yeah, sayang din yun kung nakabili pa ako, no? Ng mas madami. But, wala rin naman akong capital at that time kasi kailangan ko magbenta ng stocks para magkaroon ng capital. But, yeah, anyway, I'm happy with my position with GMA7. Alright, so, kung saan na tayo napunta? PLC naman tayo. Premium Leisure Corp. So, yung sector is services, mainly in casinos and gaming, which is sobrang affected din ni COVID. But, I think, yung naging solution dito is like, meron silang online gambling something website. But, yeah. I'm not so sure about that, but I think yun yung isang way para hindi naman sila sobrang lugi, no? And syempre para continuous pa rin yung operation. Dividend payment is 4 centavos per share. Ex-date on April 23. So same ni DDMPR. Record date on April 28. And then payment date on May 12. Current market price is pumalo na sa 0.47. So 47 centavos yan. Dividend yield is 8.67%. So ito, same thing, 'di ba? Parang 3 point something siya nag-close previously. Tapos yung nag-open siya nasa 4.2 na. So pagka kinumpute mo yun, yeah, more or less 8-ish% yung ginump niya. Pero lang talaga. So, yung 5-year average dividend yield niya is 5.27%. And then, yung 5-year payout ratio is 139%. So, ayun din yung isa kong issue sa pag, like, multiple trades. Kasi pagka naman hinold mo lang yung stock. And then, gusto mo naman talaga yung company na yun. And confident ka na every year magbibigay sila ng dividends. Kasi nga, historically, nagbibigay talaga sila ng dividends every single year. Kahit po mag-fluctuate yung dividend payment niyan, that's okay for me at least kasi alam ko na pagka nagbigay sila ng dividends, then that means they are profitable, 'di ba? Profitable yung company. And yeah, every single year pag nagawa nila yun, it just means na every year maganda yung kitaan nila. And isa pang kagandahan doon is yun nga, kapag biglang tinaasan yung pagbigay ng dividends. So, yeah, that's a very attractive parang trait or factor for me pag nabili ako ng stock. Kasi gusto ko talaga yung cash flow and yung passive income. I don't really care kung like, di ba, ang dami nagsasabi sa TikTok and ang dami kong nababasang comments na, oh, sige, bumili ka ng GMA7 and laki-laki ng capital mo. Tapos, yung sinasabi ko nga, di ba, 80 plus K yung makukuha ko na dividends, then less, what do you call this? Less 10% na tax. So, nasa 72K, 73K, something like that. Basta 70 plus K yung makukuha ng dividends kay GMA7. Sabi nila, pagka naman X-date na, bababa ulit yan ng 70K or like, mas malaki pa. Baka 100K pa yung malugi mo. Well, lugi lang naman ako on paper. Di ba? Pagka binenta ko, malamang lugi ako. Pero, that is a dumb thing to do. And I will never do that. Di ba? Kumuha ako ng dividends na 70K, yun na net ko. Tapos, ibebenta ko ng lugi ako ng 100K. That is dumb. Although yes, maraming nagdi-dividend play, no? So like tinatimingan nila na mababa lang sila mag-entry dun sa stock, and then like siyempre mag-jump nga pagka na-announce na yung dividends. Pero sobrang hirap i-time ng market, to be honest. Tagal ko ng, well, di naman sobrang tagal, diba? 2 years more or less na ako nag-invest, and hindi naman sobrang active talaga. Like lately lang ako naging like talagang tutok na tutok sa market. Kahit wala naman ako masyadong ginagawa, bumibili lang ako and like konting benta if kailangan ko ng capital. Ayun. Basta hindi ka naman magbenta. Wala yung losses na. Di ba? Eh kung next year, biglang
nag-boom si GMA7, di ba? Lumaki palalo yung kita nila this year. Tas 2 pesos per share yung yung bigay nilang dividends. Di ba? Happy ako. Kasi meron akong 60,000 shares si GMA7. Kahit anong mangyari, kahit pa maging zero yung value nun ngayong taon. Basta kung makita yung GMA7, okay ako. Kasi alam ko, consistent sila magbibigay ng dividends. O kahit bumaba pa yan, okay lang din sa akin. Kasi I'm looking at like the long run, yung long term parang vision ng mga investments. Kasi hindi naman like short term or medium term talaga yung habol ko sa mga investments. Okay, kung saan talaga tayo napupunta, ano na tayo? Move on na tayo. Okay, Megawide yung next one. Megawide Construction Corporation, MWP2A. Sector is industrial, mainly in construction, infrastructure, and allied services. Dividend payment is 1.18 pesos per share. Also, I'm sorry, itutuloy ko na naman yung parang rant ko na nagbablabber ako and nag-rant ako. Ang isa pang ginagawa ko is kapag bumaba yung stock and then meron akong available capital, bibili pa ako ng mas marami ng stock na yun para mag-average out, no? yung aking average cost. So, kapag for example, di ba, tumaas ngayon si nasa 9.14 na ata yung close ni GMA7. Kahit bumili ako ngayon kahit nga 9.14 pesos yung average cost ko ngayon. Then bumaba siya, bigla naging 7 pesos na lang or like 8 pesos na lang. Sa dip na yun, kapag may available akong capital, bibili ulit ako ng GMA7. Di ba? Para mahila pababa yung aking average cost. And then, syempre, pwede mag-antay lang ako. Pag medyo nakita ko, medyo nagno-normalize na yung price. Tapos, hindi naman siya sobrang tumaas, hindi naman siya sobrang bumaba. Ayun, yun yung time na bibili ako kasi hindi na like parang sobrang volatile yung market, hindi na nag-overreact, no? Kasi mga overreaction lang yun yung pagka nagkaroon ng good news, di ba? Sobrang tumataas, pag medyo may bad news, bumababa, di ba? Parang erratic lang talaga yung reaction ng market. But kung hindi ka naman apektado dun, di ba? Pagka nag-dip yung yung stock mo, and then long term ka naman, tapos consistent cash flow na may natatanggap mo, bumili ka lang ulit. more dividends yun sa'yo in the future. So, kasi mas maraming shares yung mabibili mo. Alright, so yung X date is April 29. I'm really sorry guys, sobrang nag-rant ako and nagbablabber, but yeah, yun lang yung mga tumatakbo sa isip ko ngayon, and ito lang yung parang outlet ko. So, yeah. Please bear with me. Yun. Yung record date is May 4. Payment date on May 27. Current market price is 101 pesos per share. Yung dividend yield niyan is medyo yellowish tayo kasi binabase ko naman tong color codes na ito sa annual yield, no? By the way, yung guide nitong mga color codes na ito is like red, pagka yung talagang sobrang baba, and then orange, yung moderate, parang moderate low. And then, yung yellow is like moderate high. And then, yung green is yung ideal. Alright? So, yung 5-year average dividend yield is not applicable since bago lang din itong Megawide preferred stock na ito. This year lang din siya in-issue. 5-year payout ratio is not applicable as well since preferred share siya. And then, another one. So, ibang stock code lang. MWP2B pero Megawide din siya. Same lang yung sector. And the iba yung dividend payment mas pataas ng konti. So 1.43 ito per share. Ex date same April 29. Record date is May 4. Then mababayaran kayo on May 27. Ganito talaga tong mga itong mga preferred stocks na ito. Like ang layo nung ex date sa payment date nila. But still babayaran ka pa rin naman, and kung di mo naman like sobrang kailangan yung pera, no? You can wait. Katulad ko. Patience lang. Current market price niya is 101 pesos per share. Dividend yield is 1.42% quarterly and then 5.69% annually. 5-year average dividend yield is wala din. Same thing sa payout ratio. And isang tip pala, no, kapag nakita nyo nagdidip yung yung portfolio nyo,
Wag nyo nang tingnan. Di ba? Kanyari, 9:30, Monday, nag-check ka, bigla nag-dip, parang 5% agad yun nawala sa'yo. Hindi naman siya actually losses eh. Magiging losses lang siya kapag binenta mo. Ganun lang yung kasimple. Kung hindi ka naman trader, long-term investing lang yung gusto mo, tas ayaw mo naman talaga maging trader kasi may work ka, or may business ka, or sobrang busy mo kasi may anak ka na, or may inaalagaan ka na like siguro parents mo inaalagaan mo, or like yun nga, may maliit kang anak, or may mga pamangkin ka na kailangan mong alagaan, di ba? Hindi mo naman kailangan sobrang tumutok dun sa market. Kasi ang kailangan mo lang gawin is pagka meron kang available capital and then nakita mo na nagdi-dip yung prices ng stock na pinili mo, na well-researched naman, maganda yung fundamentals, okay yung history ng dividends is okay, maganda yung payout ratio, solid yung mga average dividend yield nila, then yung net income margin is okay din, then confident ka na maglalast yung business na yun in the foreseeable future, like 5 years, 10 years, 20 years from now, mag-exist pa rin sila. Then, hindi mo kailangan i-check everyday yung iyong portfolio, to be honest. And lalo na kapag hindi ka naman nagre-rely dun sa income ng portfolio mo. Kasi ako, ganun yung ginagawa ko eh. Wala pa akong ginastos kahit piso, no? Kahit 1 cent to kahit 1 centavo na income galing dun sa aking portfolio, galing dun sa aking mga investments. Lahat ng kinita ko, lahat ng capital gains ko, lahat ng dividend income ko, lahat yon is pinasok ko lang ulit sa investment kasi gusto kong i-take advantage yung compounding interest. Kasi dun bibilis yung earnings mo eh. Di ba? So, sabi nga ni Albert Einstein. So, kung hindi nyo kilala si Albert Einstein, isa lang naman siya sa pinakamatalinong tao sa buong mundo na nabuhay. Kundi siya yung pinakamatalino, isa siya sa pinakamatalino. Diba? Ang sabi niya, yung 8th wonder, yung pang-8 na wonder sa buong mundo is compounding interest. Kapag hindi mo siya tinake advantage or hindi mo siya ginamit, babayaran mo siya. Diba? Like mortgage, loans, utang, di ba? Nagbabayad ka every single year ng like, I don't know, like 2%, 5%, 10% dun sa niloan mo. Just to, get something na gusto mo na ngayon. And hindi mo like parang maantay na, maipon mo na. And then like, cash mo na bilhin. Basta, ganun lang siya. Ganun lang yung explanation niya. And yun. Gusto ko lang talagang gawin yun and gusto ko i-practice and gusto kong like ma-experience kung ano ba talaga yung kalalabasan nito. Itong pinaggagawa ko. Kasi I'm early in like the process. I'm 25 years old. 2 years pa lang ako nag-i-invest. Then kung ano na yung pinag-investan ko, and yun nga, never pa ako nag-withdraw kahit 1 sentimo sa mga investments ko. So yeah, maybe 5 years from now, like ito na yung main like stream ko ng income. Who knows? Maybe 10 years from now. But yeah, I hope I get there, and I hope na matulungan ko rin kayo na umabot dun sa goal na yun. Kasi diba, isipin mo, kumita ka ng, yun nga diba sinabi ko, 20k kaya ako na mabuhay ng masaya na ako sa 20k every single month. Kaya ko na mabuhay ng yun lang yung panggastos ko. And solo pa ako nun, diba? Paano kung bumalik ako sa parents ko or like may roommate ako, diba? Mas makatipid ba ako? Pero ayun, so 20k, nasa 240, 240k a year, diba? Kung kumita ako ng ganun sa dividends ko in 1 year, I might quit my job. But yeah, syempre hindi. Kasi gusto ko pa rin i-accelerate, yung parang process. Kasi yung income ko sa job ko is cash flow din yun. So, yung syempre, portion dun is pinambabayad ko sa bills ko, and syempre sa pagkain, sa laundry, and all that. Basta lahat ng utility, lahat ng expenses ko every month, yun yung nagbabayad. And then lahat nung sobra dun is ini-invest ko lahat. So yeah, anyway, I think oh, hindi pa pala tayo tapos. I'm really sorry guys. Pero yeah, medyo
napahaba na tong episode na to. But yeah, I hope may natututunan kayo. So yeah, comment lang kayo sa baba kung meron kayo natututunan and kung meron kayong questions. I'm really happy to answer all of your questions, and yeah, gustong-gusto ko yung mga discussions natin about sa mga investments na to. Okay, yung sector ni PRC, Philippine Racing Club Incorporated, is services, casinos, and gaming. Dividend payment is 8 centavos per share. So hindi ito yung PRC na yung licensing parang institution dito sa Philippines. So yeah, racing club siya, nasa Santa Ana, Manila. So yung ex-date niya is April 30. Yung record date is May 5. Payment date is May 31. Current market price is 6 pesos and 15 centavos. Dividend yield is 1.30%, so medyo mababa yan. 5-year average dividend yield is 1.06%. And yung 5-year payout ratio niya is 15.73%. And ayun guys, akala ko kanina tapos na tayo. Kaya ako parang nag-mini rant ulit, no? After ng Megawide. But yeah, meron pa palang PRC. Anyway, yung mga sources natin for today's episode is CPSE Edge, BPI Trade, and one photo galing kay Unsplash. Lahat ng mga links niyan is matatagpuan sa description sa baba. And before we end, meron tayong dalawang highlighted comment, no? Nasa isang video lang kasi yan. So yeah, in-screenshot ko na lang. And then, nilagay ko dito. So galing yan kay Francis Gison and then kay Lander Baroga. So sabi ni Francis, I'm happy, got GMA 7. Good for long term. Thanks, sir. Yes, sir. You're welcome. And yeah, maganda talagang pang long term ito si GMA 7 in my opinion. And yeah, I'm glad na nakabili ka rin ng GMA 7. So si Lander naman, sabi niya, sir, so happy with this video. Because of your videos, I'm more inspired to invest. Yeah, I'm glad na na-inspire kang mag-invest dahil sa video ko like dahil sa mga episodes and videos na ina-upload ko. Just keep doing it, keep practicing it, and yeah, we'll get there. Magkaroon tayo ng passive income na bumubuhay sa atin, no? And hindi na natin kailangan like magkaroon ng day job. Alright guys, so that's gonna be it for this episode. Huwag niyo kalimutan i-smash yung like button kasi sobrang nakakatulong talaga yun sa algorithm ni YouTube. Nasasuggest itong video ko sa iba pang mga tao na gusto matuto mag-invest and like, you know, gusto mag-passive investing lang and mag-invest lang sa mga dividend paying stocks. So yeah, click nyo lang yung like button. And then syempre comment kayo kung meron kayong feedback or kung meron kayong like request or kung meron kayong question. Yeah, I'll be glad to like make a video out of it kung kaya ko. And kung kaya kong sagutin yung question nyo, then sasagutin ko. Then if bago ka naman sa aking channel, click mo na rin yung subscribe button and ring the notification bell para wala kang ma-miss out sa mga uploads ko every Monday and Friday. Very consistent yan. And then sometimes nag-upload din ako on a Wednesday. And if hindi mo pa alam, meron ng channel membership si Peso Smart PH. Click mo lang yung second link dyan sa description to know more about it. Okay guys, thanks again for watching and listening. I hope that you stay safe and I'll see you all on the next episode. Always remember, be Peso Smart.